super back after so many months of not vlogging. I got so busy with something. So karon po ginakabalik guys, and I'm sorry for my bare face kay gikan ko nag 12-hour graveyard shift sa hospital. So kulang pa kay kog tulog, but then I'm so excited to share to you something today. This is about the package. Kakarating lang. Tingnan natin kung ano na naman ang laman ng package na ito. It's been like ayoko na Shopee. Tigilan nyo na ako. Ito talaga guys, pag quarantine, pag lockdown, parang ang nagiging sagot ng lahat ng kalungkutan at boredom ay yung online shopping. Sige na lang. Anyways guys, let's unbox this. I will show you today kung ano ang laman ng napakalaking parcel na ito. So, let's start! Guys, anong gagawin natin? Of course, hindi natin magagawa ito ngayon kung wala itong mahiwagang scissors na ito. So guys, tingnan nyo naman. Napakalaki eh. Wow! Sige. Let's begin. Umpisahan na natin. Sana hindi tayo ma-surprise. Sana hindi scam itong anong ito. Okay, I'm so excited. This is from Shopee, guys. Sa dinami-dami ko namang mga add to cart tsaka na-shopping. Di ko na alam kung ano yung nagsisidatingan. So, parang kilala na ako ni kilala na ako ni delivery man. Pang-wrap siya. Okay. Ang bigat. Guys, ang bigat. Tingnan natin baka isa na naman kung pagkakamali. Okay. So far, okay naman yung packaging niya. Yung pagdating niya, meron lang dito naging butas. Di ko alam kung naka-affect dun sa loob. Wow! Guys! Bigat! Ire! Ayan na siya! Baby out! Ayan. Ang dami niyang nasa loob. Aray! Ayan, baby out. Ano kaya to? Ayan. Para tayong paanak. Ayan, guys. Ayan. Ooh. Hindi po ito wheelchair.
Okay guys, ito. Wala na sa loob. Okay. Tadaan! In order ko po sa Shopee ay isang abdomen machine, ab generator kumbaga. And napaloob dito lahat-lahat ng mga i-assemble pa natin. So guys, I'm so excited. I just want to tell you something, no? In the past few months kasi, I gained weight kasi I wasn't able to do workouts because of, you know, I got so busy with my reviews, dami-dami, may thesis pa ako, ganyan. So, si lola nyo, hindi na nagkaroon ng time to work out. And then, I gained like 2 to 3 kilos, I guess. And, iba kasi pag utak yung ginagamit sa mga reviews at mag-study. Kasi, gugutumin ka talaga. So, yun, kain na ako ng kain. Hindi ko napansin, I've gained a lot of weight. So, and I decided, kasi pag ganon, I added inches to my waistline, nahihirapan akong mag-workout. So, kailangan ko ng gamit. Kasi if I will go to the gym, takot din ako mahawaan doon. Baka may COVID doon. Kasi maraming tao na who gets in and out of the gym. So, much better, dito na lang tayo sa bahay. So, anong gagawin natin? So, nag-order ako na. Anong ginawa ko? Nag-order ako ng abdomen machine. So, I will update you later, guys, kung paano ito gamitin. So, kailangan nating mag-assemble muna. Okay. Ayan na, guys. Andito na yung mga kinakailangan. Mga materials. Ayan. There you go. So, we will assemble this tonight. Kasi, excited na ako makita kung ano talaga. Guys, ito na po yung finished product po natin. This is it. Meron na tayo naka-install na counter. And, itong position na ito ay for beginners. So, let's try. Beginner pa tayo. Guys, masakit talaga siya sa ab. Promise. Oh my God. Oh no. Promise, masakit. Okay, we will try the other, extreme ba? Pinagpawisan ako. Wala pa nga 30 minutes yung workout. Ayun. And I think I'm gonna love this toy. So there you go, guys. Don't forget to like, subscribe, and share. Bye! Told me that is gold free. I wanna touch everything. House